break of night, dread has risen from the dead. The stakes not and won't come back again. I am restless and scared. Tempest roar and rage inside of me. Murky water wash dreams away. Where is hope that I may hope again? I am restless and scared. Father, Father, lead me back to you. Do not hide your face from me. Fill my ears with your comforting voice and make my soul rejoice. Father, Father, lead me back to you. Your soothing presence is all I need. I am lost and cold within myself. Warm me with your embrace. I am lost and cold within myself. Warm me with your embrace. Ayun, good morning brothers and sisters in Christ. Kumusta po kayo? Kumusta kayo ngayong araw na ito? Monday na naman po, July 17, 2023. The time now is 5:33 in the morning. And sana ay maayos lahat. Kahit na masama ang panahon. Medyo kulimlim na naman mga kapatid. At ayon sa Pag-asa may parang low pressure, no? Ingat po tayong lahat. Naway patnubayan tayo ng Panginoon sa araw-araw nating buhay. Ingatan niya tayo, ilayo sa anumang mga kapahamakan. Kung meron po kayong mga prayer request, pwede niyo pong i-type yan dito. At pwede po tayong magkasal or we can pray for your intentions during our program. Sa araw ding ito, babasahin natin ang gospel at magbibigay po tayo ng reflections or mag-share po tayo ng ating reflections about sa gospel. Yun. Patuloy lang tayo sa ating buhay. I know life is tough sometimes, right? There's so many trials, so many hardships na dapat nating daanan. Patuloy lang tayo mga kapatid. Just keep fighting. Baga. Again, if you have a prayer request, pwede niyo pong type dito sa comment section ng Facebook page natin. And halimbawa sa family niyo may sakit, pwede po natin yung ipagdasal. Or may exam kayo, may visa application or interview,
mag-a-apply kayo ng trabaho, kahit ano po, we can pray for your intentions during our program. Yeah. Murky water wash dreams away. Where is hope that I may hope again? I am restless and scared. Father, Father, lead me back to you. Do not hide your face from me. Fill my ears with your comforting voice and make my soul rejoice. Father, Father, lead me back to you. Your soothing presence is all I need. I am lost and cold within myself. Sa mga viewers natin na nakapanood pa lang, again, if you have any prayer request, mga requests or intentions, i-type nyo lang po at ating ipipray, pagdadasal po natin ang inyong mga intentions. Ito po ang inyong lingkod, Brother Leo Montales of Urban Missionaries of the Heart of Christ. Ayun. So, brothers and sisters, we're now going to read the Gospel for today. A reading from the Holy Gospel according to St. Matthew, chapter 10, verses 34 to 11, verse 1. Glory to you, O Lord. Do not think that I have come to establish peace on earth. I have not come to bring peace, but a sword. For I have come to set a man against his father, and a daughter against her mother, a daughter-in-law against her mother-in-law. Each one will have as enemies those of one's own family. Whoever loves father or mother more than me is not worthy of me. And whoever loves son or daughter more than me is not worthy of me. And whoever does not take up his cross and follow me is not worthy of me. Whoever finds his life will lose it, but whoever loses his life for my sake will find it. Whoever welcomes you welcomes me, and whoever welcomes me welcomes him who sent me. The one who welcomes a prophet as a prophet will receive the reward of a prophet. The one who welcomes a just man because he is a just man will receive the reward of a just man. And if anyone gives even a cup of cold water to one of these little ones, because he is my disciple, I assure you, he will not go unrewarded. When Jesus had finished giving his 12 disciples these instructions, he went on from there to teach and to proclaim his message in their towns. Brothers and sisters, the gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Like a spring in the
Brothers and sisters, alam natin na hindi talaga madali ang buhay dito sa mundo. There's no such thing as easy life. Totoo po yan. Mahirap man tayo o mayaman, pare-parehas lang ho tayo dumadaan sa mga pagsubok. Marahil ang mga trials, tribulations ng mga kapatid natin na naghihikahos ay iba, medyo iba. Diba? Araw-araw kailangan nilang magbanat ng buto para may pagkain. Marahil ang mga mayayaman ay iba din ang kanilang mga pagsubok sa buhay. Marahil ay may mga problema sila sa negosyo. May mga mabibigat na karamdaman. May mga di pagkakaunawaan sa pamilya. Diba po? So no one is exempted. Mahirap man o mayaman, lahat po tayo dumadaan sa mga pagsubok sa buhay. And the Lord in today's gospel is reminding us, and whoever does not take up his cross and follow me is not worthy of me. The Lord, brothers and sisters, is very clear. He wants every Christian to take up his cross. The Lord never said that if you start following him, your life will be sweet. Your life will be easy. Your life will be full of abundance, will be sabi nga, easy-go-lucky ka lang. There's no such thing in sa buhay ng isang Kristiyano. Mga kapatid, the Lord is telling us to take up our cross. The Lord never said, all right, follow me and everything will be okay. Yan minsan ang mga sinasabi o pinipreach ng mga ibang pastors, ng ibang mga preachers, di ba po? Na you will be happy, you will become rich if you start following our Lord. Marahil may mga taong yumayaman. Hindi naman lahat pwedeng maging mayaman, di ba? But the Lord said in today's gospel, take up your cross. Ano ba ang cross mo sa buhay? Huwag mong ibababa yan. Marahil ikaw ay isang nanay at ang cross mo sa buhay ay ang iyong asawa or mga anak, di ba? So sa mga nanay na nanonood, the Lord is telling you, pasanin mo ang cross mo. Ibig sabihin, pagtiyagaan mo, magtiis ka, at wag na wag mong isusuko ang mga mahal mo sa buhay, di ba po? Minsan, ang asawa niya pasaway, di ba? Lasinggero siguro, sugarol pa, ako po, baka babaero pa. Ang sabi ng ating Panginoon, pasanin mo ang cross mo. Imbes na hiwalayan mo ang lasinggero mong asawa, sugarol pa, di ba? Kaya babaero, pasanin mo ang cross mo at ipagdasal mo. Yayain mo yung asawa mo na magsimba, na magkumpisal kayo palagi, maybe once a month. Sa panahon natin ngayon, mga kapatid, hindi na uso ang sakripisyo. In today's gospel, the Lord is reminding us to embrace sacrifice. Pinapaalalahanan tayo ng Panginoon na ang sakripisyo ay napakahalaga
Sa mga nanay na may mga pasaway na asawa or anak, nire-remind kayo ng ating Panginoon ngayong araw na ito na magsakripisyo. Hindi yung babae o asawa ko, iwanan ko na to. Maghahanap ako ng iba. Diba? Salbahe mga anak ko, iwanan ko na to. Maghahanap na lang ako ng foreigner. Tama ba yun? Sacrifice, brothers and sisters. And of course, hikayatin mo yung mga taong may ginagawang mali na gumawa ng tama. Yayain mong magsimba at magkumpisal. Magdasal kayo sa bahay niyo ng rosary. Diba? Sa mga tatay naman, no? Ang cross nyo ay ang pamilya nyo. At ang Panginoon ay pinapaalalahanan kayo ngayong araw na ito. Huwag na huwag nyong isusuko ang inyong cross sa buhay. Lahat tayo, nanay, tatay, mga estudyante, mga anak, mga guro, mga doktor, bawat isa sa atin ay binigyan ng Panginoon ng cross na papasanin natin sa buhay. And the Lord is reminding us, wag na wag nating isusuko ang ating mga cross sa buhay. Dahil yan po, yan mga kapatid, yung cross na yan, ang magbibigay sa atin ng kaligtasan, ng tunay na kaligayahan. It's true, the Lord said, "Come to me, all of you who are heavily laden, and I will give you rest." Diba? Yan ang sabi ng ating Panginoon. My yoke is easy, and my burden is light. The Lord said that in St. Matthew's Gospel. Pero sa Gospel ngayong araw na ito, sinasabi rin niya, take up your cross and follow me. Paano magiging sweet yung burden natin? Paano kaya magiging yung yoke natin, yung cross natin maging magaan? Sabi ng Panginoon, my burden is light. Paano magiging magaan yung cross natin, mga kapatid? Kapag gusto natin yung ginagawa natin, mas nagiging magaan, right? So the technique, sabi nga nila, mahalin mo ang krus na ibinigay ng Diyos sa iyo. Marahil may karamdaman ka, karamdaman na hindi na maaring gumaling. Yan ang krus mo. Accept it, embrace it with all your heart. Sabi nga, kung hindi na pwedeng baguhin, halimbawa isang karamdaman, wala nang kagalingan, tanggapin na lang natin. Accept it as a cross given to you by God. Kesa naman, sabi nga, makipaglaban pa tayo. Pag hindi natin tinanggap ang isang bagay na hindi na talaga mababago pa, lalo lang tayo mahihirapan sa buhay. Lalo lang tayo mabibigatan sa cross natin. So the cross, although it is really heavy, in reality, it is heavy. Ang cross natin sa buhay, talagang mabigat yan, kapatid. Pero kapag minahal natin ng ating mga cross sa buhay, tinanggap natin ang buong buo, minahal natin, lahat magiging magaan. Lahat magiging madali. That's why in St. Matthew's Gospel, chapter 11, verses 28 to 30, the Lord said, "Come to me, all of you who are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me." Diba? I am meek and lowly in heart, and you will find rest in your souls. For my yoke is easy. My yoke is easy, the Lord said, and my burden is light. It becomes easy kapag tinanggap natin
minahal natin ang ating mga cross sa buhay. Pero kung hindi natin yun mamahalin, mas magiging doble or triple ang bigat nito sa buhay natin. Whatever crosses you have, ang mga nanay, maaaring ang cross nyo yung mga tatay, di ba? Yung asawa, yung babaeng asawa, yung ilaw ng tahanan. Minsan ang cross niya, yung lasenggero yung asawa. Di ba? Uuwi sa bahay nyo, lasing. Ubos ang sweldo. May mga sugarol din na lalaki. Imbes na pambili na ng gatas ng mga anak, anong ginagawa? Ginagastos yung pera sa pagsusugal. Aba, may mga sugarol ding nanay. Di ba? Imbes na nandyan sa bahay, naglilinis, naglalaba, nagluluto, nag-aalaga ng mga anak, anong ginagawa? Nagsusugal din minsan ang mga babae, di ba? Ang mga nanay. May mga marites din na nanay. Lagi na lang nandun sa kapitbahay, nakikipagchismisan. Di ba? Kaya ang mga nanay, maaring ang cross nyo ay yung mga tatay o yung mga asawa nyo. And vice versa. Maaring yung mga anak nyo na pasaway. No? Bata-bata pa, may mga bisyo na. Mga kapatid, kung ang isang buong pamilya ay nagpapasakop sa Diyos, kumbaga, isinusuko nila ang kanilang buhay sa Panginoon, lagi silang nagsisimba, nagkukumpisal, nagkukumunyon, at nagdadasal, lalo na ang Holy Rosary. Sabi nga, a family that prays together stays together. Ang pamilya na nagdadasal palagi at sabay-sabay, they stay together. Hindi yan naghihiwa-hiwalay. Napakasarap tingnan, mga kapatid. Napakasarap tingnan ang isang buong pamilya na nagsisimba, lalo na paglinggo, sabay-sabay. Di ba? Nakabihis ng maayos na damit, tapos makikita mo yung tatay, hawak yung bunso, or karga yung bunso, tapos yung nanay naman, di ba? Inaakay yung mga anak niya. Ang sarap tingnan na ang isang buong pamilya ay sabay na nagsisimba. When was the last time, brothers and sisters? Tanungin ko kayo. When was the last time na kayo po ay nagsimba? And when was the last time na kayo po ay nagkumpisal? When was the last time na kayo po ay nagkomunyon? When was the last time? Kailan yung huling ikaw ay nagdasal ng rosary or Santo Rosario? Minsan, mga kapatid, minsan, puro lang tayo reklamo. Panginoon, bakit ang hirap-hirap ng buhay ko? Panginoon, bakit wala kaming sapat na pagkain? Panginoon, bakit ang hirap ng buhay dito sa mundo? Kailangan ko ng pera para sa pag-aaral ng anak ko. Bakit walang pera? Bakit hindi sapat? Bakit may sakit ang asawa ko? Bakit wala akong mahanap na trabaho? Bakit may sakit ang magulang ko? Bakit hirap na hirap kami sa buhay, Panginoon? Lord, Lord, why? We keep asking those questions. Why, Lord? Why? Minsan, no? Yan ang ginagawa natin. Puro tayo why? Puro tayo reklamo. Hindi natin tinatanong yung sarili natin minsan. Why? Bakit puro paghihirap ang dinaranas ko? Baka may mali sa ginagawa ko. Baka hindi ako palaging nagdadasal. Baka hindi ako palaging lumalapit sa Diyos. Baka palagi ko siya nakakalimutan. Kaya minsan, mga kapatid, wag puro reklamo, wag puro, why Lord? Bakit Lord? Bakit ganito, ganyan? Bakit nangyayari sa akin to? Tanungin din natin yung sarili natin. Oh, ikaw sarili. Bakit
Ang dami mong paghihirap. Baka may mali sa ginagawa mo. Baka hindi ka nakakaalala sa Diyos. Baka hindi ka regular na nagdadasal, nagpapasalamat sa Diyos, humihingi ng tawad sa Diyos. Diba? Huwag yung puro lang, bakit Panginoon? Bakit? Bakit? Tanungin mo yung sarili mo din. Bakit sarili ko? Bakit ganyan? Bakit nararanasan mo to? Baka matigas ang ulo mo. Baka hindi mo sinusunod ang payo ng mga magulang mo. Baka hindi mo pinakikinggan ang mga homily o sermon ng mga pari at sinusunod ang mga turo ng simbahan, ang turo ng Diyos. Kaya tayo napapahamak minsan, di ba? Dahil matigas ang ulo natin. Tapos sinisisi natin ibang tao. Sinisisi natin ang Diyos. Panginoon, bakit? Lord, why? Why me? Bakit ako may sakit? Bakit ako may karamdaman? Bakit ako na-aksidente, Lord? Bakit ako pa? Diba, lagi nating ginagawa yan. Bakit di mo tanungin ang sarili mo? Bakit nga ba, no? Baka may bisyo ka. Kung wala ka namang bisyo, ginawa mo naman lahat. At meron ka pa rin mga pagsubok at mabibigat na pagsubok. Tanggapin natin yan. It's a blessing in disguise. Embrace your cross. Because that cross is your salvation. And that cross can be the salvation of your family and other people. Lahat ng pagsubok, mga kapatid, na ibinibigay sa atin, tanggapin natin, mahalin natin, yakapin natin. Sapagkat yan po ang ating kaligtasan. Yan ang magbibigay sa atin ng kaginawahan. Again, if you have any prayer request, mag-type lang po kayo at ipag-pray natin ang inyong mga intentions. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Heavenly Father, we praise you, and we glorify your holy and mighty name. We thank you, Father, for sending us your Son, our Lord Jesus Christ, our Savior. And we ask you, Lord, to forgive our sins as we forgive those who sinned against us. Help us, Lord, today. Help us, Lord, sa mga gagawin namin ngayong araw na ito. I-bless mo sana, Panginoon, ang lahat na aming gagawin. We pray for those who are sick. Panginoon, maawa po kayo sa mga may sakit. Gamutin niyo po ang mga may karamdaman naming mga kapatid. Hipuin niyo po ang kanilang kaluluwa at katawan. At ibalik niyo po sana sa kanila ang kanilang magandang kalusugan. We also pray for those who are poor, yung mga taong walang makain. Panginoon, naway ibigay niyo sa kanila ang kanilang daily bread, kanilang kailangan sa araw na ito. Ito po ay hinihiling namin sa pangalan ni Jesus. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Maraming salamat, mga kapatid. Bukas po ulit sa Daily Inspirations. Brother Leo Montales, ang inyong lingkod, na ako po ay member ng Urban Missionaries of the Heart of Christ. Bukas po ulit, maraming salamat.